Hello guys, good evening. Um, Bike check nga pala tayo sa bike na ginagamit ko pang araw-araw. So, second hand lang naman siya. Binili ko siya nung mga February ata yun. Tama, February. So, dati kasi may bisikleta rin akong pinapang-commute. So, nung nag-resign ako, naisipan ko siyang ibenta kasi akala ko hindi na ako magbabike at isang sakay lang naman yung bago kong pinapasukan. So, nung mag-ECQ, di hassle talagang pumasok at naglakad din ako halos isang cut-off, isang oras din mula Mandaluyong hanggang Buni. Isang cut-off ko rin na linalakad. So, napilitan akong bumili ng bike online. Yun nga lang, medyo may kalumaan at parang Japan surplus ata kasi galing Caloocan ito. So, nabili ko siya ng 13K noon. Tapos, okay naman siya. Ito yung brand niya. Ayan. Ayan. Ayan yung brand niya. Luis Garnillo. So, may mga pinalitan na rin ako dyan. Tulad ng ano ba? Gulong. Kasi dati kasi naka-maxis din siya na 733C. So parang maliit sa akin at medyo kalbo na rin. May konting binago ako, tulad nitong bike rack. Pagili ko ng 400 ata yun. Tapos ayan, minotify ko na lang siya kasi malikot ang pag-iisip ko eh. Hindi ako mapakali eh. Tapos yan, dati kasi mechanical ito eh, yung Tecro, naka Tecro brake. Tapos naka 3x. So ayan na siya ngayon. Ginawa ko siyang 1x. Grinder ko yung dalawa, yung isang pinakamalaki at yung pinakamaliit. Tapos napalitan ko na rin yung headset. Tapos brake, yan, level, kitang kita, walang daya. Bali yan, nabili ko rin online. Taga Antipolo yung may-ari. Nabili ko siya ng 2.9 siya. Bali yung mga nakasalpak sa kanyang gulong, second hand din to, Maxxis Refuse 40C. Nabili ko ng 1K ba yan? 1.5, nabili ko siya ng 1.5 online din. Halos bago pa siya. Yan. Tapos ano pa ba? Halos wala pa naman akong binago bukod sa gulong. Ito pa, yung handlebar niya saka steam. Kasi dati to ang size ng haba ng handlebar niya parang 500 lang yata. So maiksi, sakit sa siko eh. Saka yung steam niya dati Luis Garnillo din, steam, saka handlebar.
Yung handlebar niya nasa, ang haba yata, ang stem niya ang haba yata na nasa 120. Ito kasi sa akin 70 na lang, 70 na lang kasi ito kaya medyo maiksi. Tapos yan, linagyan ko siya ng, lagayan ko ng ilaw. Medyo pangit nga lang kasi medyo malaki ang ilaw ko, masyadong bukol. Yan. Balak ko rin tong ibalik dati yung ano ko, makabili ng trunk na pang may 3x kasi may mga iba pa akong pyesa doon eh. Yung dati sa bisikleta ko dati, naka-Jore. Isang set na FD, naka-Jore. Tapos, ito pa pala yung RD niya. Kasi yung RD nito dati, maiksi yung Tecro din. Tapos minsan may alog na rin yata kasi parang sumasabit sa rayos. Napalitan ko na siya ng Acera. Acera, yan, Acera. Nabili ko rin online. Long cage, long cage na siya kasi sa tingin ko kaya niyang iahon siguro ng pag nagpalit ako ng 9 speed 10 speed 1142 siguro kaya niyang iahon. So maganda sana siguro kung naging malapad lang sana yung clearance nito kasi medyo makitid yung clearance. Bala ko sanang kargahan siya ng mga 2.0 na gulong na goma para medyo malapad-lapad. Large frame, size nito 52 yung size niya mula dito hanggang dito. Medyo sakto lang naman sa akin. Ang height ko kasi is mga 5'11 or 6 flat siguro, mga ganun. Pero sakto naman yung taas kasi hindi naman ganong mataas yung set post ko. Sakto lang din. Nga lang may mga konting gas-gas na rin. So plano ko talaga dito dati gagawin ko siyang gravel type kasi may binili ako dati nitong gulong na yung 742C tubeless ready na Maxxis Rabinger. So gravel type talaga yung gulong niya, saka maganda siya sa pang gravel talaga. So nung magpalit kasi ako nagdadalawang isip ako kung gagawin ko siyang parang XC ba ang tawag, no? Parang gano'n na nga siguro. Baka makahanap ako ng medyo mga 47C na gulong na medyo may knobs ng konti. Papalit ko ulit siya. Siguro sana, aganda siguro sana tumaging naka-drop bar, tapos STI, naka-rigid. Yun sana ang plano ko noon dati. Kaso, nakahanap ako sa online ng pampalit dun sa mechanical brake ko. Parang nawala sa plano kong gawin siyang gravel bike. So, yun. Pinagtyagaan ko muna. Kasi, wala mahirap ang pera eh. Hirap hanapin. Hirap magpahanap yung pera sa ngayon. So, importante talaga sa akin yung pagbabike kasi hirap pag mag-commute tulad ng napasok ka ng umaga, hirap gumising sa umaga. So pag nakabike ka, tansyado mo yung oras mo at saka hindi hassle at nalilibang na rin at maganda pa sa katawan. Ayan guys, bike check lang tayo. Sa sunod naman, pag may nabago,
Baka i-upload ko ulit. Yun. Saka nga pala guys, huwag niyong kalimutan na i-subscribe yung YouTube channel ko na ang Bicolanong Rabas. Bicolanong Rabas mga guys. Thank you. Thank you at sa ulitin. At abangan nyo guys ang susunod na i-upload kong video. Salamat.